Good morning mga palangga! So it's another day. I really apologize but we don't have a vlog today. Hindi na ako nag-edit ng vlog mga palangga kasi 3 days nang masakit yung ulo ko. Pero yung sakit ng ulo ko, hindi siya masyadong masakit compare sa migraine na na-experience ko when I was a child or when I was in my teenage days. Hindi siya masakit kasi ever since I could remember talaga nung bata pa ako, nung teenager pa ako, nagsasuffer na talaga ako ng migraine. Yung migraine na I can see an aura. So, pag nag-i-start na siyang may nakita akong parang light sa mata ko, sobrang sakit na ng ulo ko. Nagsusuka na ako dahil sa sakit. Yung sakit talaga, naggusto kong ibang yung ulo ko sa wall. Pero, God is good naman kasi 10 years na akong hindi naka-experience ng ganyang kasakit na migraine. Nakaka-experience na lang ako ng parang occasional headaches na parang ganito lang na bearable yung sakit. Pero, this is my first time na 3 consecutive days yung headache ko pabalik-balik. Nagtitake ako ng paracetamol pero nagtitake ako ng paracetamol, nawawala siya pero bumabalik ulit. So I just don't know why. So sabi ko sarili ko kagabi, hindi muna ako mag-edit, matulog muna ako ng maaga. So I went to bed at 9 o'clock last night pero hindi ako makatulog. So I was just there lying in bed. And wala, nakatulog ako siguro mga 10:45 na. So, yeah. So, yes, pasensyahan nyo na talaga kung wala akong vlog ngayon kasi stress din kasi ako sa assignment ko. And yeah, I just still need to prioritize my health because health is wealth, ang sabi nga nila, which is true naman kasi aanhin mo yung wealth kung wala kang health. Hindi na sumasakit yung ulo ko. Alam nyo ba kanina? Natulog ako kanina. So, nakatulog ako mga, saglit lang, mga 30 minutes lang siguro yun. Naka-idlip lang ako ba? Pina-idlip ko yung utak ko and effective naman. Hindi na siya sumasakit. So, dito, sa microwave, meron tayong manok dyan. And then, mag-iisa tayo ng sitaw kasi marami akong sitaw. So, yun yung ulam natin. Isi-save natin yung hugas. Isi-save natin yung liquid from the rice. Para pang dilig ng halaman ba? Pasensyahan nyo na talaga mga palangga. Ito pa din yung mukha ko. Hindi talaga ako nag-ayos. Wala ako sa mood. And until now, nakapatiyama pa din ako. Dito tayo magsisimula. Paunti-unti lang kasi ayaw ko silang overwatered. And dito pala, yesterday, bumili ako ng lemongrass. So, sinok ko sila sa water just to see if meron bang tutubong gamot sa kanila. Then, kung meron, itatry nating itanim. I hope mabuhay sila ba. Oo, we're spilling it. Tingnan nyo to. Sobrang dami niyang bulaklak. And meron na namang mga new ones. See? Tingnan nyo. Madami tayong green beans. Gagamitin ko sila lahat. Kasi pag hindi ko sila gagamitin, masasayang lang din sila. And kung hindi ko sila mauubos, of course, hindi ko naman talaga sila mauubos in one meal. So, para the next day na lang din. Kung may naririnig kayo mga palangga, that's from there. Malakas kasi yung hangin sa labas. Kaya ayun,
naririnig nyo. Sobrang mahangin ngayon. Nakakatakot. So, nagpapainit tayo ng mantika, mga palangga. Hindi ko na siya nilagyan ng sibuyas. Magdadagdag na lang ako mamaya ng onion powder. Ayan, natira pa dito. Yan. Nandito, meron tayong kaldero para sa ating chicken. Hindi ko ihahalo yung chicken dito kasi ang plano ko mag-aadobong chicken ako. Ito yung chicken natin. Magasan ko na siya. Ito yung onion powder natin. We're just gonna sprinkle this in here. Ang ingay talaga ng hangin. Pagpasensyahan nyo na. Pinapa-brown ko lang yung manok. Chicken breast yung gamit ko. Wala, dumikit siya. Yan. Mag-add tayo ng toyo, asuka, bay leaves, and peppercorn sa ating chicken. Ako lang yung kakain nito, mga palangga, kasi si Mr. hindi niya masyadong bet yung chicken adobo. One more. Tansya-tansya na lang as usual. Then mag-a-add lang ako ng kaunting tubig. Ito lang, itong amount. Then tatakpan natin. Yan na. At hintayin natin kumulo. I don't know if you can hear me properly, mga palangga, dahil dito maingay talaga. Pasensyahan niyo na. Sa ating green beans, maglalagay ako ng toyo. Ang hirap naman. Nakikita niyo ba? Yan. I don't know if you can see it properly, pero yan. So, mag-add tayo ng toyo. Mr. is here. Are you hungry? Well, I'm not eating beans, but what's in it? I have chicken. What? I have chicken adobo. You have chicken adobo. What's with beef adobo? Beef adobo. You need to say good morning. Magen down on my Oh, dear. Si Mr. kanina, umalis siya and inutusan ko siyang bumili ng plain flour. Thank you! So, ito na siya. Ito na yung finished product ng ating chicken adobo, sitaw, and meron akong sausawan dito na spice vinegar, and yan, kanin. Many hours later. Tingnan nyo, nahukay ni Mr. sa baon. Galing yan sa loft. I think the waterproof. What are they? You need to explain them. What are they? Well, these are two speakers. I think they're the Clarion speakers. Mm-hmm. Right. This is the actual a stereo head unit. It's actually for a boat, right?
Mm-hmm. It's remote control. Mm-hmm. Yeah. All the fittings there. Yeah. This is the actual radio. As in brand new. Yeah. Don't wish you were upside So do down. you think it will fit in the No, Range it's too- Rover? It's the wrong style. The wrong style. I needed older looking retro. I've had this for a few years, but never been used, brand new. So Why did you bought that in a way? I don't know how I couldn't get it. I don't know whether I don't know if it was actually. Well, I might have bought it actually, but I only got it at trade price, you see, to put in my boat, and never did. Mm. Because that's, you put the radio inside the cabin, yeah. The speakers can be outside, and this piece here, right, goes in the dashboard of your boat, Mm. and you control your radio with that as well from outside on the deck. You see. Ah, I Plus see. it's remote control as well. Mm. Yeah. So I think should see if we can sell it. Yeah. It's brand new. It's never ever been used. I'll sell Well, then sell it. it. I'll sell it as I don't know how much it'll be. I'll have to look. Yeah, because they're just lying around in the It's loft. crazy. It's crazy. There's a lot of things that needs There's sorting, lots really. of things in this place. None of it's ever been opened, you see. Never. So it's a hidden gem. What model is it? I need the glasses. So yun yung nahukay ni Mr. sa Well, they're kaban. serious quality speakers, those. I think they're waterproof, you know. Might be because if it is I think designed for the I think- boat, yeah, I then think they are waterproof speakers. yeah. So, I'll just have a look if I can find one online. I'll just get. Good morning mga palangga. So, yung oras dito is 11:31 na ng umaga and maliligo ako. Yan. Alam nyo ba, since na dumating ako dito, this is the second time na gamitin ko tong bathtub namin. Matagal-tagal pa yung hihintayin natin. Nagpa-fog kayo mga palangga. Oh, hindi pala. Oh, it's nice. So, ito na mga palangga. Ready na yung ating bathtub. Ako lang yung naka-bathtub na naka-swimwear. Naisab ngayon kasi sumasakit pa din yung ulo ko mga palangga until now. 5 days na siya na sumasakit talaga. Umiinom ako ng paracetamol. Nawawala siya and then bumabalik na naman. So I just don't know why. And kung hindi siya mawawala talaga, on Monday, I will call the doctor or I'll see I need to see someone. So, ito na. Tapos na tayong maligo. Mas preferred ko talaga ang mag-shower kaysa sa mag-bath-bath mga palangga kasi I find it takes time and feeling ko mas clean yung nagsha-shower ka. After ko namang mag-bathtub, nagre-rinse off naman ako. So, tingnan nyo sa labas. It's windy and it's gloomy. Very windy outside. So, ito na mga palangga, nakabihis na ako. Naglagay lang ako ng moisturizer sa
mukha ko, then tapos nag lip balm, and nagkilay ng kaunti. Hindi ko na nga ginawa ng maayos yung kilay ko. So, ngayon, kakain tayo ng late lunch ko, or gagawa siguro ako ng pancake. Ewan ko. But nag-print ako dito ng fluffy American pancakes. Meron kasi tayong sitaw dito. Leftover na sitaw. Yan. Kain tayo. Ito na lang yung kakainin natin. So, meron tayong leftover na chicken adobo dito. Yung oras dito is 1:50 na ng hapon. Ang sarap-sarap talaga. Babalik natin to sa fridge para tomorrow. 40 seconds. Ang tagal, no? Pag naghihintay ka. Pagpasensyahan niyo na talaga mga palangga, medyo matamlay ako kasi masakit talaga yung ulo ko. Pero, compare this morning, yung ulo ko ngayon, yung headache ko, hindi na siya masyadong masakit. But, I still can feel it. And, I think na yung pagbabathab natin kanina, nakatulong siya ng konti. Kasi si Mr. sabi niya na magbathab ka para daw makatulong sa sakit. Ewan ko lang kung totoo ba. So, nagbathab ako with warm water, and I think naman nakatulong siya. Hindi ko lang maintindihan kung bakit yung headache ko nag-last siya for few days. Normally naman talaga, pag nag-headache ako, hindi siya ganito. So, kung hindi talaga siya mawala mga palangga, I need to ring the doctor and explain what's what. Kasi it's not good pag may nararamdaman ka sa sarili mo at hindi ka 100% okay sa sarili mo. Kain muna ako mga palangga. Ang sarap.